yung pangako ko sa inyo na apat na senador siyam na congressman at isang uh, gobernador at iba pang opisyal ay isisiwalat ko ipinangalan sa Lito Lapit Foundation at ibinulsa ni Lito Lapit ganon kaganid ka magnanakaw si Mr. Per si Mr. Lito Lapit Kay Ito ang Historia Pinas Ibinulgar ni Toto Kausing ang baho ni Senador Lito Lapid na Diumano. Isa itong protektor sa Pogo sa Porak, Pampanga. Ngunit ipinahayag ni Toto Kausing na hindi lang daw si Leon Guerrero ang protektor ng mga Pogo sa buong Pilipinas. Meron daw Diumano apat na senador. Isa na riyan si Lito Lapid, siyam na congressman at isang gobernador. Sa kanyang nalalaman, hindi lamang nailabas sa balita na nakapangalan Diumano kay Senador Lito Lapid at ng kanyang asawa na si Marisa Lapid ang isang tax declaration ng 10 hektaryang lupa na tinayuan ng Pogo sa Purag, Pampanga. Nagulantang lalo ang lahat ng malamang habang tumatakbo ang Pogo sa Purag, Pampanga ay isa daw sa mga manager itong si Marisa Tadio Lapid na misis o dating misis ni Senador Lito Lapid at naglabas pa ng litrato si Toto Kausing na nagpapakita na parang close na close at talagang magkakakilala itong si na Mayor Jing Kapil ng Porac, Pampanga at ng boss ng Porac, Pogo na si Cassandra Ong Maaari daw itong gawing isang ebidensya na may koneksyon si Senador Lito Lapid o Leon Guerrero Dahil diyo mano matalik na magkaibigan si Jing Kapil at itong si Senador Lito Lapid Lalo na nung humarap sa Senado si Senador Lito Lapid panay-puri sa Mayor ng Porac, Pampanga na si Mayor Jing Kapil Ayon kay Atty. Toto kausing praktisado diyo mano ang sa kalibutan dalawa. Ibinulgar na pala noon pa ng kamag-anak ni Senator Lito Lapid na si Percy Lapid bago ito namatay na kaya daw hindi ipinaimbestigahan ni Lito Lapid ang Pugo sa Pura Pampanga ay sa kadahilanang siya pala ang chairman ng Games and Amusement sa Senado dahil nakikinabang pa si Senador Lito Lapid sa payulan nito kaya dahil sa kontrobersyang ito tungkol dito sa illegal na operasyon ng Pugo sa Pura at Pampanga umani ng mga negatibong reaksyon sa mga netizen itong senador iyan si Leon Guerrero walang alam sa Pogo. Siya pala ang chairman ng Games Committee sa Senado. Absent pa parati sa Senado. Ano ba ito? Pinagmamalaki niya na hindi na siya umaatin sa Senado. Dapat lito lapid, lagyan ka din ng electronic monitor necklace para malaman kung anong katarantaduhan ang pinaggagawa mo. Dapat laliman ang investigasyon sa pagkalink ni Lito Lapid sa Pogo. Huwag muna siyang magdepensa ng gusto na wala pa sa tamang paglilitis. Sabi ni Lito Lapid, mag-resign kung may ebidensya si Toto Kausing kaya patunayan niya ang promise niya na mag-resign siya sa pagkasenador total wala naman siyang qualified sa senado kaya noon nagsalita si Lapid sa senado halata scripted ang mga sinasabi nila ni Mayor labas ang baho ni Lito Lapid kahit buhay pa si Sir Percy sinasabi na kung anong klasing tao si Lito Lapid yan lang yan, pero sinasabi ko sa inyo na isa sa apat na senador ay isa palang masabi ko sa ngayon ay si Lito Lapid. So, yan ang una kong katibayan na talagang meron siyang uh, connection sa pugo sa purak, Pampanga. At ang nais nice ko lang sabihin, pero sa susunod ko na isiwalat, kung ano ang mga partisipasyon niya. Okay? So, sa ngayon, iba muna yung pag-usapan natin. Nung isang araw, ipinakita ko na yung katibayan na may lupa siya doon sa uh, lupa na kung saan ay tinayo yung pugo. Okay? Yung lupang ito, yung malawak ito, six, uh, 106 hectares. At isa dyan sa lupa dyan nakapatong dyan ay Royal Palacio, uh, Royal Grand Palacio na pag-aari na ni Roberto Pert Cruz na kaibigang-kaibigang matalik ni Mr. Lito Lapid. At si Mr. Roberto Cruz ay nagrepresenta sa apat na magkakapatid na mga Cruz. At sila ay ang malabo ang kanilang pagkuha ng lupa at ito ay inagaw nila mula sa mga magsasaka na kung kanino iginawad ng Department of Agrarian Reform noong 2001 pero noong 2003, ay kinuha nila, binalik kaya sa ilang kanila, kinuha nila ang isa sa katibayan ko ay talagang piniki nila mga perma ng mga magsasaka. So, okay. Siyempre, itong si Roberto Pert Cruz na siyang presidente rin ng Victoria Tourism Park na siyang nagmamayari ng subdivision ng Royal Grand Palazzo ay uh, kailangan niya ang tulong lilito lapid noong 2001, 2002 at 2003. At dahil si Lito Lapid ang gobernador ng Pampanga. So, yung lupa kasi ay sakahan. So, kailangan, alam mo naman yung mga negosyante sa lupa, gusto nila ang lupa ay mataas yung presyo. So paano mapataas ang presyo sa lupa? Sa pamamagitan lamang po sa pagpapalabas ng isang ordinansa sa munisipyo ng Purak o at para ito ay ideklara na hindi nasakahan kundi isang patayuan ng babahay o pabahay at isang mga patayuan ng mga komersyo at patayuan ng mga turismo. Okay? So dahil yan, ang dating lupa na sakahan ay mag, nagkakahalaga lamang na 100 hanggang 500 per square meters pesos ay kung i-convert na ngayon, maghahalaga, tataas ngayon ng halaga hanggang 10,000 piso kada metro kwadrado. So imagine kung 106 hectares ang pinag-usapan, eh, ang um, kada metro kwadrado ay 10,000 pesos per square meter. So ibig sabihin, kada hectare 10 million. So times uh 100 that is 1 billion maygit. Sabi so, sabihin, yung lupa na mura ay napahalagan mo na bigyan mo ng halaga na maygit 100 billion at pwede mo na ngayon iutang sa banko na kahit 60 million or sabihin mo lang 600 million lang, kahit hindi mo na bayaran ang utang sa banko, iparima mo sa banko, kikita ka pa. So ngayon, kung bakit yan ay kailangan ng papel ni Mr. Lito Lapid bilang gobernador ng Pampanga ay sapagkat ang ordinansa na zona na pagiging hindi na agrikultura ang lupa ay kailangan aprobahan ng provincial level. Siyempre, sa provincial level, ang hari doon ay si Lapid, gobernador siya. So isang utos na lang yan sa mga bukal o board member ay aprobahan na ngayon ang ordinansa ng purak. At kung maaprobahan, tataas ngayon ang presyo ng lupa. So kapalit niyan sa sir sa pabor na binigay ay binigyan ni Roberto Cruz si Mr. Lito Lapid iyon ay ayon sa ating source no na binigyan si Mr. Lito Lapid ng malaking lote sa 106 hectares at iyan ang 106 hectares ay naaprubahan bilang tumulong din si Lito Lapid at sa pamamagitan ni Gloria Macapagal Arroyo na siyang presidente noong araw na iyon ay na-convert na aprobahan ng Department of Agrarian Reform na ang Secretary on ay Roberto Obet Pagdanganan sa bilang turismo, komersyo, at pang na lupa. Biro mo, 106 hectares na sakahan, kinonvert sa ganun, ganun lang kadali. Kasi iba na may connection kay Lito Lapid, may connection kay Gloria Macapagal-Arroyo, siyempre sa mga Pineda family, may mga connection din sa ang sila niliging mga ibang official ng bayan ay susunod lamang sa otos ni Gloria Macapagal Arroyo yan. So, para ngayon, uh, gaganda yung pagbebenta o pagsasangla ng lupa at maraming bibili, kailangan siyempre ni Roberto Cruz na endorsement ng malalaking mga tao kagaya ni Lito Lapid. So, kapalit ng endorso, ulitin ko lang, binigyan siya ng lote. Okay, sa lote na yan, siya nagpatayo ng kanyang mansion Okay? So ngayon ng isang araw, pinakita ko, hinamon niya ko yung isang tax declaration na kung saan nag, nakalagay ang pangalan ni Mr. Lito Lapid at kanyang maasawa na si Marisa. So, yun ay isa sa katibayan. So ngayon, ang isa pa sa katibayan na akin nakuha ayon sa king source, nung tumatakbo pa yung pogo na yan, ay isa daw sa manager itong si Mrs. niya o dating Mrs. niya na si Marisa Tadeo Lapid. So kung uh, ano man, hinihingi kong uh, kung totoo man yun o hindi, nasa kay Lito Lapidya pag deny. Pero ayun sa aking source, ay talagang nga uh, pinag-uusapan na ng manager sa Pugo, ito si Mrs. Marisa Lapid. So ngayon, ang pag-usapan naman natin sa ngayon ay itong litrato na binigay sa akin na kung saan ay makikita mo na dikit na dikit, close na close, as in BFF, si Mayor Jing Kapil ng Purak, Pampanga at saka yung boss ng Purak, Hugo na si uh, ang pangalan Cassandra Cathy Ong. So ito pong litrato, tingnan ninyo. Gusto ko makita ninyo yung litrato para sasabihin niyo hindi ako nagmamarites. O, oh, yan. O, oh, tingnan nyo yung litrato mabuti. Yan ang litrato po. Ang nakaputi, nakita ninyo ay si Mayor Jing Kapil. Uh, ang uh, babae na naka-jumper ay si uh, Cassandra Cation. Siya po yung boss ng Pogo ng Purak. Po o, tapos may iba pa silang kasama dyan. Uh, guess where? Kung saan yan? Ito yung nakuha po ng 2021. Ito yung nakuha dito sa Pogo Land kung tawagin. So ngayon, kung uh, yan, ang uh, ating... Pwede uh, ga -ga, natin gamitin to na pruweba na talaga may connection si Dito lapit. Kasi bakit? kasi magkakutsaba naman talaga at magkaibigan na matalik din si Jing Kapil at si Lito Lapid. At matandaan nyo nang, nang magpakita sa Senado si, si Lito Lapid, uh, pa sila, tanungan kay Jing Kapil pero ano na yun, praktisado na kung anong sasagot. Diba sabi, Jing Kapil, ah, mayor, mayor, eh di ba... Wala, di ba, wala, wala akong lupa dyan? Eh, siyempre, yes, yes. Tinuturoan niya si Jing Kapil kung anong sasagot. So, yan po ang mga isa, itagdag na pruweba kung bakit masasabi natin talaga si Lito Lapid ay talagang may kinalaman. Hindi pa yan kung pa yan sinasabi kung ano ang meron sa apat na senador na may connection din doon sa Pogo na yan. So, ngayon, nais ko lang din uh, tirahin Itong salita ni ng palabas na balita ni Mayor Jing kapel na bilang mayor daw ay wala siyang kapangyarihan sa ilalim ng Supreme Court na papasukin at re raid ang uh, Pogo. Kaya ginamit siya ang bang decision ng Supreme Court sa Lim versus Court of Appeals at Pilapis versus People. Pero ang pagkakamali ni Jing Kapil ay hindi ito nag apply hindi nagagamit ito sa kanyang kaso. Kasi ang kaso niya, tinatanong lamang siya, sinasabi niya na walang mga business permits itong mga Pogo na to na o mga negosyo dyan sa Pogo. So ngayon, pag walang negosyo, para walang business permit, unang gagawin ng mayor ay hindi niya nasa totoo lang, hindi niya na kailangan inspeksyonin. Bakit mo kailangan inspeksyonin kung walang permit? Ang pwede mo lang ma-inspeksyon ay yung mag-permit, nag-apply ng permit at binigyan nyo ng business permit. Kaya magkarapatan kayo mag-inspeksyon. Pero yung hindi pa na ng 2024 ay hindi niyo pwede pasukin yan Kundi may karapatan lamang kayo mayor na isara bakit nyo pa kailangan inspeksyon na eh, Hindi naman nga nag-apply sa inyo ng renewal. Pero kung makita nyo naman sa labas, kahit hindi na makita sa labas, kung tumatakbo mo negosyo, hindi, isara nyo lang. E, tawagin ipadlock e, nyo lang kasi walang negosyo, walang resensya. Ganun lang kasimple. Pero yung kanya, yung katwiran, tinanong siya sa uh, hearing na hindi daw siya makakasapakapasok. Uh, Pilit daw nila pinapasok tapos pinigilan sila. So ngayon, binigyan niya ng katwiran kung bakit hindi siya makapasok dahil sa decision ng Supreme Court. Pero yung decision ng Supreme Court na si binabanggit niya ay nagsasabi, bawal ang mayor at ang kanyang polis na mangraid. Bakit? Mangraid bang pagpasok ko doon? Hindi naman na. Mag-inspection lang kayo kung meron kayong maayos na fire, fire extinguishers, fire systems, kung meron kayong health systems na maayos, kung meron lahat, maayos ba? Hindi naman kayo papasok para mang-akusa ng tao at hindi kayo papasok para mag-aristo. Yun ang bawal. Ang papasok ka mag-aristo at papasok ka magkakaso. Ang sa'yo lang naman, e papasok ka para lamang titingnan kung nasusunod yung mga patakaran patungkol sa kuryente, patungkol sa uh, mga apoy o fire. Siyempre, kailangan may fire extinguishers, kailangan may sprinkler systems kasi malaking building na. At siyempre pa, kailangan kung nakatupad ba sila sa tinatag sa kalusugan. Kailangan niya at saka titingnan din kung ang lahat ng mga empleyado ninyo ay mayroon pang occupancy kan uh, business permit, permit work or work permit. Kasi kad bawat bayan, may karapatan po ang bawat bayan na mag uh, kailangan na i-require ang lahat ng nagtatrabaho sa kanilang bayan o city na kukuha ng work permit sa kanilang bayan. So, pwede yon kasi ang pakay nila, hindi magkulong na tao, hindi mga aristo. O, oh, Mayor, huwag ka naman mangangan dyan. Uh, halata naman kayo ni Mayor uh, Lito Lapid na nag, uh, ano kayo, sa bahan kayo. So, ngayon, isa ka pang dagdag kong ebidensya na kung bakit si Lito Lapid ay talagang uh, uh talagang uh, in na in sa Pugo, sa Purak, Pampanga, ay ito, pakinggan ninyo yung uh, ilala, ilalabas ko rito na broadcast ni Mr. Percy Lapid noong September 22, 2022. Ito ay ilang araw lamang bago siya binaril noong October 3, 2022. So pakinggan ninyo ang sinabi ni Mr. Percy Lapid noong araw pa. Ha? Noong araw pa bago siya mamatay. Uh, ito, niyo. ninyo. No, yan. Uh, I-play ko ah. Pakinggan niyo ano sinabi ni Mr. Percy Lapid laban sa kanyang kamag-anak na kanya nang tinakwil. Iisip mo. mo. Pero ikaw ang chairman ng tinatawag na Games and Amusement Committee sa Senado. Hindi ako nagkakamali. Si Lito Lapid yan, mga kaibigan. Bakit hindi niya napapaimbestigahan ang mga nangyayari sa Pogo? Ha? Anong nangyayari dyan? Meron na ba kayong narinig na pinaimbestigahan ni Lito Lapid ang pagkor? Hindi. Nakikinabang siya Kaya niya lang kinuha yung chairman siya para makinabang siya. Oh, kaya walang investigasyon. Pogo. Lalo ngayon nakatakot-takot ang krimen. Sipin mo ngayon ha, merong ah, ha, ha, eh, ah, ano ito? Na-arresto. Ito. Apat na put tatlong foreigner ang nasagip di umano ayon sa pulis. Ha? Na mga nagtatrabaho sa Angeles City, Pogo. Diyan sa Angeles. Oh. If you're a business owner, then animated explainer videos are the best way to capture attention. Get more followers. At ito ay naaresto ang isang inchik. Isang inchik, ha? Uh, na dahil ikinulong niya itong apat na put dayuhan sa loob ng pogo mismo ha oh sa Angeles City malapit sa Angeles sa Balibago yata ito oh uh, in a statement sa isang pahayag ng Central Luzon Police Director uh, Brigadier General Cesar Pasiwin sinabi niya na ang PNP Anti-Kidnapping Group Operatives ay ni-raid. Sinalaka yung Lucky South 99 Building uh, sa Pilam Friendship Highway sa Angeles City para sa gipin si Wu Jia at ang apat na put dalawang foreign nationals. Sabi ni General Pasiwen, ang mga polis na umaresto dito kay Chen Yi Ben, 33 taong gulang ng Clark Freeport Zone, isang human resource officer para sa Pogo Company. Ito'y nag-ugat ho oh, itong operation na ito mula sa impormasyong natanggap ng anti-kidnapping group na merong mga uh, foreign nationals uh, na nagtatrabaho pero ikinulong sa isang offshore gaming operation sa lugar. ha? Uh, sabi ni General, hindi pa yan. oh, ito naman. Talaga itong mga dumayong inchik dito. Dito nila ginagawa yung krimen nila. Mga kaibigan. Uh, iba't ibang uh, unit ng pulisya naman, ang naaresto ang dalawang drug suspects at nakumpiska, nakakumpiska sila ng uh, umaabot sa halagang 48 o 408 million na halaga ng shabu, ha, sa isang buy operation sa Mexico o malapit sa Mexico, Mexico, Pampanga. Ha? Uh, ayon sa paunang investigasyon ng PNP Drug Enforcement Groups Special Operation Unit uh, National Capital Region ang haba. Ang mga naaresto ay sina Wenji Chen, 45 years old, at si Yan King, 42, na kapwa po residente ng Angeles City ang uh, operation ay inilunsad sa isang gasoline station uh, mga bandang alauna 45 ng hapon. Uh, nakabili sila ng limang kilong o ng limang kilong uh, hinihinalan ha? na nakalagay sa limang vacuum sealed plastic. Chinese tea bags gamit ang limang tigisan libong piso ha? Uh, na play money o sa ilalim ng mga tigisan libo limang marka money na 1,000 sa ilalim mga play money na lima lang yung totoo o oh. Uh, yung officer in charge ay nagsabi na Uh, ibinenta siya bu sa halagang 34,000 pesos. yon. Pagkatapos maaresto, ay nakakuha rin sila ng o nakakuha mga otoridad ng 55 Chinese tea bags na naglalaman ng uh, yun nga, 374,000 uh, pesos. Pati na yung sasakyan, ng mga suspect ay uh, kinuha ng uh, mga otoridad. O yan, mga kaibigan, puro mga Chinese ito na dito ginagawa ang kinilang krimen sa ating bansa. E kailan kayo kikilos para sugpuin yan? Ha? Dapat panagutin dyan yung mga uh, lahat ng pumayag sa uh, kwanoy, visa upon arrival. Simulan mo kay Vitaliano Aguirre. Isama nyo si Morente. So anyway, yan ang ano, na kay ni Mr. Percy Lapid tungkol sa Pugo. Na si Lito Lapid pala ay hepe o chairman ng Games uh, and Board na siyang may uh, uh, overseeing power sa mga Pugo sa Pilipinas. Pero at bakit hindi niya nakikilala? So bakit kayo sabihin niya na hindi niya alam nung no, nakarang hiling, hiring sinasabi niya na wala siyang alam na may pugo pala sa purak. Bayan sa purak ay dyan sa pinanganak. Dyan sa nag-aral ng elementary. Dyan sa nag-aral ng uh, high school. Di ba? Dyan sa nag-aral ng elementary sa mababang ano, ma sa ano sa Purak Low School, LOU, LOW, Purak Low School, mababang elementary school. Mababang para lang. So, ngayon, ito naman, ano, si, ano ba talaga si Eli Tulapid? Chairman ka pala ng Games and Amusement Board, tapos hindi mo alam focus sa purak. Ano ka naman talaga, man, no? Ay, talagang pinaglulukong mo talaga Pilipino. So, ngayon, uh, <coughs> sa sunod, magbabago ako mag-live practice tayo, ha? <coughs> okay. So, ngayon, uh, nais ko lang, ano, magbabati na ako, mag-out ako, no? Uh, kay magbabati lang ako, Mr. Francisco o kampo mga labdan na sa loob ng 10 hectare lupain na... ito, sasagutin ko lang muna ang tanong niya. Ang 10 hectare po na pugo ay napapaloob po sa bakanting, dapat bakanting na bahagi ng 106 hectares. Sa desisyon na 2003, November 2019, uh, November, 20, uh, November 2019, na utos ng DAR, pinakahuli, noong 2019, ay inutos na ang lahat ng mga natirang mga lupa na hindi napatayuan, na hindi napagawa ng golf course. At ang golf course pala, by the way, ng uh, Grand Palacio, yung Grand Palacio na subdivision ay katabi ng Pugo. At sa kabila ng Grand Palacio, merong tinatawag na golf course. At doon lagi nag-golf si Mr. Lito Lapid. Siyempre, kaibigan niya yung may-ari na si Mr. Roberto Cruz. At uh, mayroon din isa doon nakikita sa katabi ng golf course, mayroon ako mayroon makita ka doon na park hotel. At saka may kinayo na extension ng park hotel. Malaki ang kwento sa likod ng park hotel. Ikikwento ko sa inyo sa susunod na paglalive natin. Napaka no, may, may patayan, may murder na nangyari dito. Dahil lamang sa pera. So anyway, eh, ang klaro po dito, malaking tulong ang binigay o proteksyon na binigay ni Lito Lapid sa may-ari ng mga lupa na kung saan nakatayo ang pugo ay para kapalit na magbibigyan naman siya ng lupa. Kaya that's why may lupa din si Mr. Percy, uh, Mr. Lito Lapit diyan sa Pugulan na tinatawag. So ngayon, ang mga bakanting lote na natitira na hindi napatayuan ng golf course, hindi napatayuan ng hotel, hindi napatayuan ng building, hindi napatayuan ng bahay, ay dinisisyonan ng Department of Agrarian Reform na ibabalik na sa magsasaka. Pero ang problema hanggang ngayon ay hindi pa pinapatupad yung desisyon na yan sa, sa kabila ng lahat ay pinatayuan pa yung 10 hektarya na natitira ng Pogo. So para may ipatayo ang Pogo na yan, ang nangyari pinagpipilitan ni Roberto Cruz na kaibigan Mr. Lito Lapid. <clears throat> para pinatayo yung Pogo at para magpatuloy at walang sagabal, biro mo, siyempre kailangan nilang protection at ang proteksyon ng chairman ng Games and Awards, a uh, Games and Amusement Board sa Senate ay kailangan din nilang proteksyon. At kung totoo sinasabi ni Pastor Percy Lapid na si Lito Lapid palang gab chairman, edi mas lalong may dahilan para sisihin si Lito Lapid na para sabihin niya hindi niya na nakita ang pugo sa Purak Pampanga kung saan siya ay pinanganak, nag-aral ng elementary at nag-aral ng high school. So, yan lang masasabi muna natin sa ngayon at naubusan na tayo ng oras. Si Sabrina Lim, good morning po. Yan na tuto, napanood ko yung kape. Sabi, na ako, nagkwento uh, tungkol kay Lito Lapid. Inis na inis. O, alam ko yung kwento na yan sa sunod. inap e, na, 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 na play na rin po yan ni Super Mamshi at napanood ko rin ang ano ni Super Mamshi at uh, mamaya ipi-play ko rin yun. sa so, Siguro sa ibang angulo, para kasi makikita mo pinakamatinding ginawa doon ni Lito Lapid ay matapos ang tinulungan ni Mr. Percy Lapid na makakuha ng isang milyon bilang pundo para sa kanyang proyekto bilang gobernador ng Pampanga, ang kanyang ginawa na matanggap ang cheque ay pinangalan hindi sa provincial government ng Pampanga. Ipinangalan sa Lito Lapid Foundation at ibinulsa ni Lito Lapid. Ganon kaganid kamagnanakaw si Mr. Per si Mr. Ano, Lito Lapid. Kaya hindi po malayo, na si Lito Lapid talaga ay talagang protector ng pugo. Kasi malaki po, isisiwalat ko na napakalaki ang kinikita nila sa pugo. Kaya napakalaki basta nila hindi kayang hindi kayang tanggihan ang pera na inaalok, sasabihin ko sa inyo. At apat na senador ang involved dito. Okay? Ang isa dyan, o oh, ihihitatag ko na ang isa dyan si Lito Lapid. Ganyan lang kasimple, pero hindi ko pa sasabihin kung paano at ano ang mga nangyayari tungkol dyan. So, hamonin mo so, na siya. na uh, Mag-resign ka na talaga. Dapat dito lapid. Wala ka namang ginawa. Yung, yung pagsisweldo at pagkukuha ng allowances ay isang uri na pagnanakaw. Gaya ng ginagawa ni Robin Padilla, wala naman ginagawa para sa bayan. Bilang senador, ubo po senador, wala naman ginagawa. ibig sabihin, anong epekto na? Ang lahat ng sweldo na tinatanggap nyo, allowances, para sa, na makakahalaga ng dalawang million isang buwan, ay pagnanakaw na rin. Hindi ba, uh, Kabudyog Luciano, Diba kapag nanakaw na rin yan, binigibigyan ka ng swildo, walang kapalit na magandang trabaho? O, tapos by Jerry, ang tinuod ng ting pa, panalipon, si Nator Toto maayong, daghang salamat, Jerry Nisperos, the legacy of Kaper Silapid, lives on, o aral ako kay Kaper Silapid sa tapang. okay, Virgin Gana, Laguna, God bless everyone, Brian Pabustan, dali lang, dali lang, sa po, sa Francisco Magulamdan, Virgin Guna, Nitong Gomez, San Pedro Knights, Margo Vlog, kaya pala pinabura ni Kapil Silapit ang mga da ang dami niyang mga nasagasaan. na dito tayo, Brian Pabustan, San Pedro Knights, marami pa iba, no? Francisco Oy, Mary Jane Gona, Ben Spinida, Great morning po, Engineer Toto. Ay, pumunta ko kanina sa Purak, Pampanga. Pinasyalan ko ang Pogo. <laughs> o, PW Connors, at kinunan ko ng litrato yung Pogo. Ang pakay ko naman para matulungan ng mga magsasaka na nakuna ng lupa na pinatayuan na ng Pugo. So ingat po kayo, sabi niya Brian Pagustan. Tapos uh, sino pa, uh, sabi niya, I really find it surprising and depressing at the same time that politicians are not doing anything to investigate Pugo. Okay. Sa Bilibentura, so, so uh, yang mayor ng Purak ay isang hari ng Sablay. O oh, tama, sinungaling pa, hindi lang hari ng Sablay. Hello, Engineer. God bless. I'm happy to hear. Copper Voice again. We miss him. Oy, salamat. <laughs> pinatong pinatugtog ko? Revenge. Kaya pala yung Pinoy Chinese na nakilala ko last year, daming racket at construction diyan sa Pampanga at connected ang mga sa mga pugo. Kaya iyan masakit, no? Ah, uh, sige pahaging lang. Kaya po patuloy ng na yumayaman ay may may pera sapagkat pagdating po sa ka uh, ka, kan, ka -Lusyo, kung ikaw ay kontraktor, makontrata ka sa gobyerno, pag hindi ka mayaman, na ka pang bigay na pangsuhol sa magbibigay ng kontrata, hindi ka mayayaman, hindi ka mananalo. Kaya iyan pong sistema na babasagin ng bunyog. Kaya yung kontraktor ka, ta ang kapital mo, tamang-tama lang sa mga tao siswilduhan mo, tamang-tama lang sa pambili ng mga mga bulldozer mo, mga payloader mo, mga uh, excavators mo, mga gamit mo, ay hindi ka na ang hindi ka mananalo, lulugi ka kung hindi ka magbibigay ng isang bagong uh, disantera o di kaya botero o di kaya isang portuner. O ganoon ang ganoon ang kalakaran sa ating pamahalaan. Dapat babasagin namin 'yan isiyayan ya, isa sa mga misyon ng ng uh, bunyog pag pagkakaisa, pagbabago rin para sa katotohanan. Mula nakapundasyon po kami sa katotohanan. Si Francisco Macolobnan converted to commercial 10 ang tinayuan ng Pogo sa so 10 hectares and it, ang nais ko lang iklaro pala Francisco ang pagpatayo ng 10 uh, hectares ay nangyari matapos maaprobahan ang pagkansila sa conversion kaya napakalaking anomalya kaya lang ang ginawa ng mga mga grupo ni Roberto Cruz at kaibigan na kaibigan Lito Lapid ay pinatayo nila na pilit kahit na labag sa batas. At ang ginawa nila ay kunwari nagapila sa Office of the President. Pero yung apila nila lumalabas na lampas na sa oras kasi 15 days lang pwede ka mag -apila. Eh lampas na 15 days. Ginawa pa nila sino no protection, sino tulapin. Kaya hanggang ngayon, imbis na tatanggalin ng Department of Agrarian Reform, marami po silang binigyang pera na mga opisyal dyan sa Department of agri Form para hindi sila mapigilan sa pagpapatayo ng mga 46 pugo buildings. At pag pagpatayo pa lamang, sa pagbibigay pa lamang ng building permit, may problema pa. At pag matapos ma ma matayo ang building, ang kasunod doon, ay bibigyan kayo ng occupancy permit. Ibig sabihin, occupancy permit to occupy. Ibig sabihin, hindi mo pwede tirhan o gamitin ng isang gusali kung walang ibinigay ang bayan mo o ang city mo ng tinatawag na occupancy permit. Sa mga building na yan, isa lamang na grupo ng building ang binigyan ng occupancy permit. Yung iba wala pa. So yan, inamin ng engineering yan ng purak sa hearing ng Senado. So